So if you don't have any filter, you will put to 1080p 30 fps. But if you have filter, you don't have you only have 720p and 30 fps. Bukanda forever! Sa Gabi Nag-Ri-Ride! Sa Gabi Nag-Vlo-Vlog! Yeah! Hipapay, pichapay! Magandang gabi sa inyo. Makakapanood na naman kayo ng isang simpleng unboxing para sa isang simpleng cellphone. Makamasa, kayang abutin ng karaniwang tao na may trabaho at nagbabayad ng tamang buwis sa gobyerno. Marami na ring features para sa isang smartphone at mukhang matibay. China made pa rin pero mukhang subok na at madami na rin ang gumagamit. Ito ang Xiaomi Redmi 90. Maganda ang pagkakabalot at pagkakakahon nung natanggap ko ito sa courier. Ayos din ang mismong karton niya. Ilabas na natin ang telepono at ito na. Sa pagkakataong ito ay i-unboxing natin ang cellphone. Gabi kalakang sa tap yung line. Ito. Tap yan. Gabayad ko yung bongga. Phone na dito. Unboxing and unboxing. Dami na namang unboxing. Nanginginig yun. Okay. Sana gumagana. Walang defecto. Actual nga ano. Bubble wrap. Mas maganda to. Kakagigil. Tingnan nyo. Pumuputok-putok pa. Sige pa. Gusto ko yung isa-isa. Yung ganyan. Kakagigil talaga. Sige pa. Walang hiya kayong Kastila. Kayo mga hapon. Mga mananakop ng bayan. Balik tayo sa unboxing ng Redmi 90 ng Xiaomi. Wow, look at this. Bongga yan. 6,000 milliampere battery. Saka pa. Parang power bank. Actually, para maging power bank, kulang na lang. 10,000 milliamperes na eh. Pero mabigat-bigat. Sabi nila mabigat-bigat eh. Opa! Hindi to Oppo, kaya wala tayong Oppo na lang. Redmi 90. Hindi pa pa picture pa. Opya. Bagong-bago. Huwag na muna nga amin kasi baka may mga kumapit na mga viruses sa labas. For sure, ito ang laman ito ay yung jelly case at yung panungkit ng tutuli, ng SIM card. Marami na tayong koleksyon ng mga panungkit na ganito. Manual. Sa pagkakataong ito, hindi tayo magbabasa ng manual dahil tinatamad ako magbasa ng manual. Katulad ng nakakarami. Tatabi na lang natin. Diba? Siyempre, jelly case. Uy! Parang pareho lang diba? Jelly case. Sabi na yan. Tayo magtabi. Ang pinaka laman ng cellphone. Uy! Malaki-laki siya, mga kaibigan. Rar. Kakagigil. Bagong-bago. At tingnan nyo. Wapak. Tatanggal ba ito? Natatanggal. Tanggalin natin. Dahil ayaw natin mga recoritos na ganyan. Ano ka? Barcode na lang? Yan. Maganda ng parang mayroon ng may screen protector maganda. I-on natin muna.
Redmi ng Xiaomi. Oh, ha? Oh, marami mga sun rays na pag ganun. Wow! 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 At meron siyang 1, 2, 3, 4 camera. Quadcam pa rin yun. 1, 2, 3, 4. And malaki yung flash niya siguro. Malaki ang flashlight niya. Flashlight. Ayan na, just a second. Pero parang medyo malamlam yung kanyang malamlam yung kanyang screen. Okay lang ba? Dahil meron tayong yung ang tawag doon? Ito. Pwede. Yan. Yan Yan. Hindi ko alam kung ang ring light yan o ano. Pero basta light. So okay na natin yung United Kingdom. So we got learn English. English is it. So to okay, but we are in the Philippines. You're an Englishman, but you're in the Philippines, and you have to just keep on forwarding. Have to. Oh, okay. This is really hard because I'm doing it upside down. Actually, I'm here on this side, not on that one. But okay, so check it out. No, I don't have any SIM card for this one. Okay, and yeah, I have the Sulit Wi-Fi connection. I'll get back to you, but get back to this one. Let's see the freebies included. Oh, too bad. There's no. Wala siyang. Oh, may barcode. QR code. Wala siyang headset. Pero mas siyang Type-C connector, US Type-C. Yeah. So, ito yung bago mag-type U. Type-C. Tsaka type kita. Ayan. Okay, USB. And bilog. Bilugan. Nako. At may plastic pa rin. Okay. Tagalin natin lahat. So, walang headset. Walang headphones, so whatever. Charger lang. So, what can you say of a 6,999 cell phone? No? Mura lang siya. This is a version of the 6,064 gig. Ayan. Yan ang itsura niya. Ayan. Dito yung fingerprint, on button, volume button. Then sa kabila, SIM card slot na sinusungkit nitong pang hinunuli na to. Yo, no, see? Okay, very nice, huh? And sa bottom, the speaker, the charging thing, you put this one here, and the microphone. At sa ibabaw, another speaker. Maganda. Dual speaker. Dalawa. Pag dual speaker. At headphone jack. And baka microphone. Hindi ko alam, basta butas siya. Sensor, whatever. So, okay. Yan ang ating unboxing ng ating Redmi. Redmi. Okay, Redmi 90 ng Xiaomi. Me only. Ciao. So, habang nag-set-up pa rin siya hanggang ngayon, mga 15 minutes ago, kung reconnect sa Wi-Fi, whatever. Lagay natin ang jelly case. Yeah. So rubbery in jelly case. Pero nakalagay talaga Redmi yan. Designed by Redmi. May libreng jelly case Redmi din. is a brand itself, huh? Okay. Redmi jelly case. Tanggalin tong jelly case na to just in case na. Okay. Pero hindi siya mas smudgy kasi iba yung kanyang back thing parang moss. Hindi siya glossy. Hindi siya mga print na mga finger. Ang pinaka lang mape-print mo yung mo pinaka screenshots screen display touch screen. Yeah. So everything is good. It's well built, mabigat that medyo okay siya. Malapad siya, man. Yeah. Fingerprint, diagnostic, system update, personalized ads, wala naman. Turn off natin that. Usable naman yung screen niya.
hindi ka naman masaya at hanggang ganyan lang talaga ang budget mo. So it's okay. It's a very competitive mga Samsung or iPhone. And quad cam pa. 1, 2, 3, 4. Yun ang pinaka-ano. And this is not bad. This is 48 megapixel, my friends. 48 megapixel. Yung pinaka main camera niya. Yung front facing lang is 8 megapixels. So it's okay. Let's see later on. Later on we'll show you the thing. Sa pagkakataong ito ay na-unbox na natin ang cellphone. At ito ang itsura naman kapag nasa labas na ng kahon. So good camera. This is the camera. Wow, this is wide angle lens. The zoom in, the normal view of the camera. Dito natin napapatunayan na tayo ay nag-grinder ng kahoy. Padilim-dilim ang kanyang... Wala dyan si Tita. Nasa ba taas? Wala dito. Sinan ko. Ano yan? Okay, Tapos, ano na yun? Brightness. Yan, brightness. Yan, brightness. Yan, tinetesting natin. Puro wrinkles ako. Walang beauty effect to. I'm for me and you are for you. Do tamang-tama pag-chosen natin ng Redmi sa pag-activate ng headset sa microphone. Actually, meron talaga siya. Yung isa, wala. Parang Huawei, tsaka Samsung at iPhone, pwedeng maka-record ng sound using yung microphone ng headset or headphones. Sa gabi ng vlog, sa gabi ng ride. Yeah! Yapapay picture pa. Not bad naman yung kaya lang lumiliit yung screen kapag 720. Iba naman kasi yung size ng 1080p sa 720p lang. Tama po ba? Yan ang ating cellphone tip for the day. Ngayon cellphone na tayo. Nag-review ng cellphone na. Sana nag-enjoy kayo sa pag-unboxing ng Xiaomi Redmi 90. Maganda ang features at sulit para sa isang cellphone na tulad nito. At nagugustuhan ko ang matagal na battery life niya. Maganda at solido ang pagkakahawak ko. May libreng jelly case din. Pwede ding pang vlog kasi malinaw ang camera. Pero medyo may kadiliman ng screen kahit naka-maximum na ang settings. Okay lang kung di ka maselan at lagi kang nasa dilim. Katulad naming mga kampon ng kadiliman ay ayos lang. Nagtapos na naman ang isang kontrata pero magpapatuloy pa rin ang buhay ng social media. Kaya kung hindi nakakahabol ang budget nyo sa ganitong daloy ng buhay ay pwede naman kayo maka-avail ng bagong cellphone na katulad nito basta tawagan lang ang mga postpaid provider nyo na okay lang at tanggap nyong mag-downgrade ng plan at telepono. Ganun talaga ang buhay, mahirap magkunwari. Pero madali naman ang magpakatotoo sa sarili. Hindi kayo malulula sa presyo nito kahit sa features din nito. Madali gamitin at sulit ang quality. Ako po si Sulit, ride safe is slow.
welcome to the channel and thank you for watching. This is your Forces of Darkness, Sonad. Ride safe is law.